Yan, kamusta kayo mga kaibigan? Welcome na naman sa panibago nating bike vlog. So ngayon kaibigan, chinride lang tayo. Punta tayo sa Different Beach. Medyo malayo-layo yung enjoy. May road bike, may mountain, may hybrid, may girl. Wave. My girl bike. Puta, pang babae. What? What the hell? Kami dumaan dati. Hindi, ano na ito sa harap, oblong. Kaya pag ganun mo, parang may pwersa siya. May tulong. Apa ba? Apin! Hindi ka yun, ano? Dito sa salmon. Kaso Wala ba salmon dito? Oo. Kaya na mo Angelo, may video ka na naman. Hindi ka nakita, store dito. Okay. Saan tayo kakain doon nyo? Doon na mismo. Bili na lang tayo bago tayo pumunta sa Woodbine. Ganyan nyo? Kasama na yung buong bar talaga eh. Hindi, iba yung ano, iba yung puan. Hindi na pasok din sa buo no. Ang lupit. Hydraulic na. Yun ang gusto ko yun. Baka di ka na bumababa pa Magkano lang. kaya sa tingin nyo? Mura lang yan. 100, may maribili ko yun. Kung akin to bike, pagpaplano ko kung paano ko isisiksik yung makina dito. Makina pala yun. Yan o, may convertible kasi. Para hindi na ako gumamit ng kadena dito. Gagamitin ko. Oo, nakita ko yun sa ano. Kadena dito. Online. Ano, e-bike? Oh, hindi, yung scooter na nakatayo. Nag-race kami puta, tumatakbo sa akin 70 kilometers. On-off ko. Ito. Nako-control mo din doon. Hindi. Ano, kaganon yun. Para pag tumatalon, hindi siya gumaganon-ganon. Ano? So pag naka-off. Parang tensioner na lang siya, ano? Hindi na siya. Kahit gumanong ganon, hindi siya ano. Pag silip ko ng ganun, Ikaw sila mga ganon. mas magana to. Hindi naman ganon ko. Mas magano. Mas magana to. Tara na. Diretso na to, wala nang pahinga.
Papatarin ko lang. Bakit siguro dito, Glenn? Kaya mo? Oh. Lapit na tayo. Malapit na tayo sa kalokohan. Hoy, patasan! Tumigal kayo! Saan dito? Yeah. Kaliwa, kaliwa. Awat mo sa inyo yan? Gas yung gas mo? Pag nilamig ka na. Wala si Glenn. Doon pala siya dumaan. Doon siya dumaan. Paano mo ginawa yun? Assemble mo lang? Oo. Tapos, kinabit mo lang to? Makina, Binili mo? buong kit, lahat. Kasama na yung mga clutch, pati itong sprocket, pati yung chain. Nabibili yan full set. Oh, Halagang 250 kasama na tax. Tapos yung bike? Yung bike, nabili ko lang to sa FB Market. Facebook Market? Facebook Market, yeah. Oo. Halagang 150, nakamura. Kasi gano'ng kalaki itong tangke na ito? 2 liters. 2 liters? Kasi gano'ng katagal? Kaya niyang tumakbo na hanggang 80 km. Tagal pala, no? Yeah, sobrang tipid yun. Kaso nga lang, kala ng mga tao, fresh air. Mausok. Hindi pala, hindi. Ano gasolina yan? Ano lang din, normal na unleaded pero hinahaluan mo siya ng oil. Anong oil? 2-stroke oil. Nice, ah. Bangis, ah. Ang tawag dito? Motorized bicycle. Ilan kaya nabawas sa ano? $2. $2 lang naman din. $2 lang. Bibili kong oil yung hindi umuusok. Importante yan.